Tinanggal niya ang kanyang underwear at isinubsob ang ulo ko. Wow na wow! First time naming mag-sleep together. Dumating siya sa boarding house ko past 1 a.m. na. Nag-inuman pa pala sila ng mga classmate niya. May tama na si Ramona. At bigla siyang sumuka. Tapos bigla siyang naghubad ng shirt niya. Ang laki-laki-laki-laki! What? Woo! Nang dibdib. Tapos bigla niyang hinatak ang mga kamay ko. At pinaupo ako sa ibabaw niya. At ipinahawak niya sa dalawang matayog na bundok. Tinanggal niya ang kanyang underwear at isinubsob ang ulo ko sa bandang hita niya. Dilaan mo kasi para hindi tuyo. Oh my God! Dinilaan ko ang kanyang pusa. Pero napaubo ako sa umpisa kasi may amoy. Amoy, uwi. Bang klase, no? Dito natin talaga napapatunayan na walang mapanghing pusa sa lalaking... What? Manyak. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.